Hi guys, welcome back to my channel, Ms.AnneTV. For today's video po, magluluto po ako ngayon ng pancit bato. Ito po yung tawag sa amin dito sa Bicol, pancit bato. Ito po siya, matitigas na pancit. Tsaka lalagyan ko po siya ng petchay dahil may natira naman po kagabi. Ang isasahog ko ay kikiam. Ito yung mga sangkap natin. Mag-start na tayo guys. Ayan, magpainit na muna po tayo ng pan.
Ayan, luto na siya guys. Ang aking pancit bato. Yun. Kain na tayo. A few moments later.